Ano pangalan natin, boss? One boss. Sarah. Gamay ka pwede siya ko, ano? Ilbo lang. Mga na pwede rin sa stock. So, ayan na. Hapit ka sa pikas, isulod. Call Omar. One day, say hi to YouTube. Hi to YouTube. Taon sa taog, Oli 55. Ay, kitaya na itong stock. What's up mga idol? Karon diri ila Omar kay para lista na to atong stock 5 o Modify 5. Papalitan po natin ngayon ang stock 5 natin ng Modify 5. Ayun, sige pangalan ni Mongol? Nico Wakan. Lingi sa diri. Nico Wakan. Shout out kay Miko Wakan. Sa Aw, Facebook. Bu. Ay, Bu. Buluyagon. Shout out kang Bu Buluyagon sa Facebook. Email tayo, email. Email na guys ha. Email daw mga idol. Mga babae sa email bano. Basta mga babae sa email, i-add din ninyo ha. Mag-ilis sa data Modify ang mga idol kay itaya man atong stock nga tambot so. Pero company stock lang gapon ang atong motora. Dinili loaded. Shout out nga pala kang Dwayne Early ng Kapalong Davao del Norte, ang may-ari ng Fairy Tale Shop. So kung mapunta kayo sa Kapalong, visit nyo siya. Idol, pre, salamat sa 5. Gamay ka pala siya ko, ano? Elbow lang. Mga na pwede rin dito sa stock. So ayan na. Ay, ilang ang bilig. Tinitignan mo na kung may wow. Ano pangalan natin, boss? One boss. Sarah. Sarami. Ay, Sarami. So, i-test muna natin kung may backfire ba yung 5 o wala. Okay, Gon? Iba na ko, sound test. Modi 5. So, sound test din natin ngayon yung 5. So, stainless na po yung elbow mga idol. Wala ko yun to, boss. Dali. Babay ka. Tingnan sa high blood. Tama.